Hello mga besh! Welcome to Sea House of Creativity. Sa videong to, gagawa ako ng pumpkin costume for Nutrition Month. I wanna share with you some of my creative ideas on how to upcycle clothes. First ay itong jacket. Lagyan lang natin ng garter dito sa may baba and then i-cut natin yung sleeves. Tanggalin natin ng ganitong style. Then may leggings ako dito. I-cut ko din to para gawing long sleeves. Pangpalit sa tinanggal ko kanina sa jacket. Ito, na-cut na and then tanggalin natin tong part na to and then i-attach dito sa na-cut na leggings. It's up to you guys on how you design your costume. Just be resourceful and creative. Just follow what I'm doing here guys. Cut this way and sew it together. Just be careful lang guys in handling the needle. The reason why I changed the sleeves kasi gusto ko yung iba naman yung design. Mas maganda sa mata yung may combination. So, this is it, pansit. Diba? It looks good. Next is idea number 2. Here, mag-recycle tayo ng plain handkerchief. Cut like this. Paghati-hatiin lang natin to guys. Hanggang sa maka-form tayo ng small squares. And then, cut ng ganito, just follow me. Upang makagawa tayo ng leaves. Kakaibang leaves ang gagawin natin dito guys. Hindi yung simple lang one stroke. Kasi pumpkin iba yung shape ng dahon ng pumpkin, di ba? And then, gumamit din tayo ng ballpen o marker para sa mga ganitong design. And ito na yun guys. Pumpkin leaves. Ang gagawin natin dito ay itahi lang siya. I-attach natin dito sa may neckline. Fold natin ng ganito para malocate yung center part. So, tahi ng tahi. O, ito na yun. May dahon ng nakakabit. Pero, hindi pa masyadong maganda. May kulang pa. So, let's proceed to idea number 3. At dito mag-recycle tayo ng medyas. Just follow kung paano ko kinakat. Ang gagawin natin dito ay gagawa tayo ng ilang strips upang makagawa tayo ng vines. Isa-isa natin itong itatahi dito sa may vacant part ng neckline. Yung hindi nilagyan ng dahon. Nagtahi tayo dito ng 3 pieces upang makagawa tayo ng braid. By the way guys, we know that in recycling, we can help saving Mother Earth. So, let's recycle together. And ito yung paraan kung paano mag-braid o gagawa ng lubid or PC in Bisaya. See, this is how it looks like. Napaka-easy, napaka-simple at napakadali itong gawin. Huwag nating gawin ang mga komplikadong bagay. Pagkatapos mag-braid, ilock natin dito sa may dulo and then i-attach natin dito sa may gilid ng shirt. So, ito na yun, pero hindi pa ito tapos. Let's proceed to idea number 4. Cut natin ng ganito, gagawa tayo ng small circles. Dapat pair o pares. Sew it together and leave enough space to flip. Just follow me here kung paano ko to tinahi. Ito, tapos ko ng tinahi and it's time to flip o balihon. In Bisaya, in Tagalog, baliktarin. To hide the untidy part or the thread na tinatahian natin. And then it's time to recycle the bubble wrap. Ito yung bubble wrap sa mga parcel natin. Cut natin ng small pieces and then ilagay natin sa mga circles na ginagawa natin, isa-isa. Pagkatapos mapuno lahat, ilock natin dito yung space na tinitira natin kanina. Dapat tahiin natin dito ng ganito upang hindi naman lumabas yung mga parcel natin. I mean bubble wrap. And then sew it like this. Start from the center and divide it into 6 equal parts upang magbukha naman itong pumpkin. Be careful sa pagtatahi ng part na to guys kasi may laman na itong tinatahi natin. It's hard to push na. Guys, kung ayaw mo sa part na to na mag-recycle ng mga clothes, pwede kang gumamit ng cartolina. But it won't last long. Paano kung umulan? Mabasa. I don't like the idea. Oh, this is it. Ito na yun. Pero hindi ito tapos. May additional ideas pa tayo dito. Let's put this sa ginagawa nating vines kanina o yung binibraid natin na medyas. Ang tanong, bakit hindi natin gagamitan ang part na to ng pangdikit gaya ng glue gun with glue sticks? Kasi paano kung malabhan, di ba? Matanggal yun. So, this is the reason why. Lagyan din natin ang dahon dito. And tahi din. And see, ito na yun. What can you say my dear friends? Diba from plain to this, mas maganda tingnan. But it's all up to you guys because we have different opinions. And next, let's proceed to idea number 5. Ito yung plain shorts na lagyan natin ng mga dahon. Sew it around the waist or back and front. Depende sa size ng shorts kung ilan ang mailagay mo na leaves.
Kung malaki, di marami. Pag maliit, konti lang. Maybe 4 or more. And then itahi lang din natin ng ganito. Pwedeng i-double, triple, or more upang hindi madaling matanggal lalo na pag yung bata ay malikot. And then ilagay natin sa loob nito ang another piece of leggings. Ganito, like this. And then it's time to put designs here kasi ang plain ng leggings, diba? I-attach natin ang mini pumpkins, vines, and the leaves. Dapat lang tahi ng tahi tayo dito upang malabhan yung costume natin in the future or pagkatapos nito. Ito lang din ang gagawin natin sa kabilang paa, guys. Just repeat the process kung anong pinagagawa natin dito. So, na-attach na yung pumpkin and then ito yung kinakat natin na socks kanina na green and then i-form na natin dito ng vines and then itahi natin upang hindi siya malaglag. Take note mga besh, ganito din gawin natin sa kabilang paa. And then ilagay din natin itong mga kinakat natin na dahon kanina. And ito na yun. And then let's proceed to idea number 6. Ito yung kapares ng medyas. I-recycle din natin to. At anong gawin dito? Gawa din tayo ng braid, malaking braid. And then ilock sa dulo gamit ang glue stick. Gawin natin tong design sa ating plain hat. Pero it's too short to wrap around the hat. So let's cut another piece of cloth. Like a rectangle shape and then fold once and then lagyan ng glue at i-attach dito. Like this. To connect the braid. Lagyan natin ng marami parang mag-hold talaga. And then it's time to put the 2 mini pumpkins. Put this in front of the hat upang makita talaga yung design. This pumpkin serve as the cover sa additional na tela na kinoconnect natin sa braid kanina. And also, I have to recycle this table napkin as additional design sa ating hat. So, attach lang natin dito under the braid. As you can see, naglagay lang tayo dito ng glue sa part ng mga recycled clothes natin. Hindi sa part ng hat kasi nakakasira to. Mga besh, just repeat the process of putting glue hanggang sa malagyan lahat ng kinakailangan na parte. Pagkatapos, it's time to sew or tahiin. Just like this, upang secure siya, hindi talaga siya malalaglag yung mga designs. Tulad nitong pinapakita ko sa inyo. Yun lang pinopoint ko. Oh, this is it. It's done. So, we have our new pumpkin hat. And it's ready to use. And pwede itong pang multi-purpose. Pwede itong pang Halloween. And hindi pa tayo tapos. Next is idea number 7. Dito i-recycle natin ang isang panyo, yung natira kanina at saka yung tela na natira sa table napkin. Gamit pala yung takip ng kaldero dito, gumawa tayo ng big circles. 2. Dapat pares. Follow the way kung paano ko ito tinatahi. And then, baliktarin. At saka mag-recycle din tayo ng bubble wrap. Ilagay sa loob upang makabuo tayo ng isang malaking pumpkin. Tahiin sa bandang to pang masara or mag-close. Ang tanong, bakit green and orange? Kasi gusto ko duplikara yung pumpkin ko. May green at may orange or mahilaw o mahinog. Charot. O ito, close na ang part. So, tahi and divide into 6 na parte na magkapantay. And see, ito yung itsura. Back-to-back design. Next is gagawa tayo ng dahon o mga dahon. Green and orange din. Pagkatapos mag-cut ng dahon, lagyan natin o sulatan natin ang mga ugat-ugat gamit ang ating ball pen. Kuha tayo ng kunting tela para support sa dahon natin. At maging sturdy siya pag ilagay na natin dito sa gitna. Take note mga besh, mas magandang idea kung ang gagamitin natin sa dahon ay yung makapal na tela tulad nito. Okay, ito yung phase 1. Green pumpkin with orange leaf. And baliktarin natin. Ito sa likod, gawa tayo ng dahon. Since hindi makapal yung tela na to, lalagyan ko lang siya ng glue sa may gitna parang may support at makatayo siya. At i-coat na natin ng additional cloth tulad nito para din maging sturdy siya katulad sa kabila.
i-wrap natin ng another piece of cloth dito sa gitna para may support siya, hindi siya maputol. And finally, ito na yon. Tapos na yung pumpkin natin na green and orange. And then, lastly, maglagay tayo ng handle. Ito rin yung parte ng tela na kuha natin sa medyas. Tahiin ang maigi ang parting to back to back upang hindi malaglag yung pumpkin. Mga besh, huwag mag-alala, hindi ito mabigat. Light lang to kasi plastic yung nasa loob, yung nilagay natin. And it's very easy to carry ng mga bata. Mga besh, hindi lang to pang costume, pwede din to pang decoration. Next is idea number 8. Sulitin na natin ang pag-recycle dito, yung tira-tirang tela. Gawa tayo ng ganito, i-roll natin ng 4 to 5 times or more, depende sa gusto mo. And secure it with glue. And then, ilagay natin dito sa gitna ng ating tiny pumpkins, isa-isa. See, ito yung resulta. Tingnan nyo, mas maganda kaysa plain lang, di ba? And last but not the least, idea number 9. Dito mag-recycle tayo ng plastic gallon. Gamitin lang natin yung top part. Gumawa ng dalawang slits opposite to each other kung saan ilagay natin yung handle. And kulayan ng orange paint. At patuyuin. Ito optional lang to guys. Pwedeng ilagay dito yung mga pumpkins or pumpkin. Depende sa kung anong gusto ng bata. And finally, ito tapos na lahat. Ito na yung final result or product na nagawa natin. Everything is ready na. Our DIY pumpkin costume for boys. Thank you so much everyone for watching my video. Please don't forget to like, comment, and subscribe si House of Creativity. And maraming salamat sa inyong mga suporta mga besh. Sana magustuhan nyo ang video na to at may aral kayong makukuha. Remember, recycle is a small act with a big impact. Be a recycling hero and let's help saving Mother Earth. God bless everyone and see you in my next video.